natin ilagay. Ayun na, ala, Ate Rosa. Ka magdikit nito? Hindi makulit. What's that? Ha? No, no! What's that? Oh. Yeah. Palikot-likot hindi ay. Dahil pwede mo na i-on siguro mo dito, Dahil. Try natin. Try natin, Dahil. Yeah! Yeah! Dikit-dikit kasi dito, Dahil. Charan! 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 Aray ko dyan po. Charan! Ito. Ayun, ito. What's that? Is that you? No. Sino yan? Sino yan?
Natistingan na, pwede na, pwede na. Tapos na po maglagay. Pero, kulang pa yung ano namin, headboard. Ang dami pa namin lalagyan. Yung buong kwarto ang lalagyan. Sisinday makulit. Tuwan-tuwa eh.